So, welcome again mga best friend ko sa ating The Best Food PH. So, another recipe po tayo mga best friend. Gagawa po tayo ng Maja Blanca. Ito po yung mga ingredients natin sa ating special na Maja Blanca. Unang-una, mangangailangan po tayo ng cornstarch. Meron po tayong cornstarch dito na 227 gram. Mangailangan tayo ng condensed milk. Kailangan din natin ng i-buff milk. So, ang i-buff milk na to mga best friend, lagyan natin siya ng konti. Meron tayong 405 gram at saka 150 gram kasi medyo marami ang ating cornstarch. Meron din tayong coconut milk na meron tayong 400 ml na coconut milk at lalagyan natin, dagdagan natin siya ng 165 ml na coconut milk mga best friend. Of course, meron tayong kernel corn na mga buo na mais at meron tayong Eden cheese para sa ating toppings mga best friend. Nasa sa inyo mga best friend kung ano ang pwede ninyong ilagay. Kung meron kayong available na yung coconut, yung anong tawag nito, yung coconut na parang niluto siya ng sugar, pwede yun, mas masarap yun, pero wala tayo. Or kaya peanut din, pwede din yung topping sa peanut. And of course, meron tayong 1/2 cup of sugar. Konti lang ilagay natin na sugar mga best friend. In-estimate ko lang to kasi nga yung boss ko, sabi niya ay hindi masyadong matamis. At saka, i-share ko sa inyo mga best friend, ito po yung niluluto ko. First time po na iluluto ko para sa boss ko. So, nag-ano lang ako na ipapatikim ko sa kanila yung Filipino natin na mga kakanin. So, mga best friend, lipat na tayo sa kusina at mag-start na tayo ng cooking. So, mga best friend, nandito na tayo sa ating kusina at meron tayong, anong tawag dito? Sangkalan. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta pot. So, dito natin lulutuin ang ating Maja Blanca. Tapos, mga best friend, dito sa ating pot, ilagay lang natin lahat ng ating ingredients na liquid. Gaya ng coconut milk. Lagay natin. Susunod ang ating i-buff milk. Lagay lang natin siya. At ang ating condensed milk. Ayan na mga best friend. And then best friend, ilagay na lang din natin ang ating sugar. At ilagay na lang din natin ang ating pork kernels. Ako yung mga best friend sa mahina lang siya. Ayan, lagay lang muna natin sa 6, ang max is 9. So, ayan ang mga best friend. Tatakpan muna natin ang ating mixture. And the next na process na ito mga best friend, meron tayong isang lagayan dito mga best friend. Lagyan natin siya ng kunting tubig. Around 1 cup na tubig. Ayan mga best friend. And then, lagay natin ang ating cornstarch. At ating tutunawin mga best friend hanggang matunaw siya. Tapos ayan mga best friend, i-mix lang natin hanggang matunaw yung cornstarch. So ayan na mga best friend, tunaw na ang ating cornstarch. Ayan, pag kumulo na yun ang ating mixture na gatas, ilagay na natin to at haluin natin ulit mamaya. Ayan mga best friend, check natin to ang mga best friend. So, hindi pa siya kumulo best friend. So, i-mix lang din natin para hindi dumikit sa ilalim. Kaya i-mix-mix lang natin siya hanggang kumulo. Pag kumulo na siya best friend, ilagay na natin ang ating
cornstarch na pinatunaw sa tubig. So, hintayin natin siyang kumulo. So, ayan na mga best friend. Kumulo na yung ano natin, milk mixture. So, ang ating gagawin, i-add na natin ang ating cornstarch. Hinaan natin ang apoy. Mga best friend, kailangan i-mix natin ang ating cornstarch na kailangan wala nang yung parang tunaw na talaga siya lahat. So, i-mix natin siya ulit. Ayan. So, parang wala na siya. Tunaw na siya. So, ilagay na natin ang ating mixture. Tapos, i-mix. Ayan ang mga best friend. Nailagay na natin ang ating mixture. So, i-ano natin mga best friend. Kailangan natin i-maintain yung pag-mix. Kailangan hindi siya titigil kasi magbuo-buo. So, kailangan i-mix lang natin siya mga best friend ng at saka mahina lang yung apoy. So, ayan, parang ang bilis niya mga best friend. Ayan, parang mabali yung natin. So, kapalit na natin na kahoy. Ayan, parang sarap ng ating best friend. Ang ating Maja Blanca, napakasarap. So, lang natin siya mix. So, ayan ang mga best friend. Parang luto na yung natin. So, titikman natin ng konti kung masarap ba ang ating niluto na Perfect! Perfect, best friend. So, yan na natin. And then, ilagay na natin sa patay na natin apoy. Lagay na natin sa Tupperware. So, ayan ang mga best friend ng ating hindi siya hindi ko alam. Hindi siya ma-plain, didikit siya. Ewan ko ba kung bakit. So, comment down below kung anong dahilan, bakit siya hindi siya best friend. Tapos, didikit siya sa spatula. So, ngayon, lalagyan natin siya ng cheese. Ang ating, sa ibabaw is cheese. So, ng cheese. Natugas naman ako ng kamay, best friend. Ayan. Ay gaganahan. Ayan. Tapos ila. So, pwede na siyang pang business, best friend. So, ang mga shoutout mga OFW, siguro soon, pag makauwi na tayo ng Pilipinas, pwede na natin tong gawing negosyo sa Pilipinas. Mura lang, pero masarap. Ayan, ebidensya. Naghuhugas ako ng kamay, basa pa. So, yan mga best friend. Ayan na ang ating Maja Blanca ala the best. Ayan, sobrang creamy. And then, ilagay natin siya sa ref, mga best friend. And then, see you later or tomorrow sa ating pag-slice ng ating Maja Blanca. Pero natikpan na natin, sobrang sarap. So,
Ayan, see you again sa update ng ating Maja Blanca. One eternity later. So, ayan ang mga best friend. I-try na natin.